Hello mga papi, ako nga pala si Noy TV at dahil hindi pa talaga pinapakita sa anime ang limang special skills na ito kahit ilang beses na itong nabanggit sa Stern Reader Camp naisip ko ngayon na ang tamang oras para talakayin ito ng masinsinan Kung sa tingin nyo ay magpagkakamali ako, feel free na ikorek ako Opinion nyo pa rin ang mahalaga, kaya simulan na natin to Ang pinaka basic na concept ng special combat power ay simple lang may mga karakter na may mas malakas sa iba. Pwede itong gamitin para hatiin ang antas ng lakas tulad ng Ryatsu. Pero ang pagkategorya ng lakas ay maliit na bahagi lang ng kabuuan. Katulad ito ng ibang anime tulad ng Naruto kung saan binabanggit ni Jiria na ang tatlong sanin ay mga alamat o ang supernovas ng One Piece o special grade sorcerers ng Jujutsu Kaisen. Hindi ito tungkol sa isang tiyak na puwersa tulad ng Gotei 13 o Four Emperors. kundi isang titulo lang para sa mga piling karakter. Ang terminong special war potential ay unang nilabas sa chapter 489 ng manga. At mas na-highlight ito sa anime sa mga unang season. Dumating ang Wonder Reach at nakilala ang Stern Reader. Sinabi ni Yawak na may limang special power potentials na dapat niyang harapin muna. Ang unang nabanggit ay si Kenpachi Saraki. Nang talunin siya ni Yawak, napansin niyang si Kenpachi ay nasobrahan ng pagpapahalaga. Isa pang beses na binanggit ang special world potentials ay nang talunin niya si Yamamoto sa Seretei. Sinabi niya na hindi kasama si Yamamoto sa limang special war potentials dahil laging mas mabait ito kaysa sa dati nitong anyo bilang walang awang Shinigami noong Quincy Extermination Arc. Hindi siya ay sinama dahil hindi na kasing unknown ng ibang napili si Yamamoto. Pagkatapos ng training arc, bumalik ang Gotei 13 at muling binanggit ang limang special war potentials. Sa episode 62 ng anime, ipinaliwanag ni Urohara kung bakit sila napili. Si Ichigo ay may unknown potential, si Kenpachi ay may raw combat power, ang Soul King Monk na si Ichibe ay may wisdom, si Aizen ay may pinakamalakas na Ryatsu, at si Kisuke ay may strategic sense. Tingnan natin ang bawat isa sa kanila. Ichigo Kurosaki, Unknown Potential Karaniwang trophy sa shonen protagonist na may latent power na pagpatuloy na lumalago. Sa kaso ni Ichigo, kitang kita ang bilis ng kanyang pagunlad. Mula sa pagkawala ng kanyang Shinigami powers hanggang sa pagkuha ng Bankai at hollowification. Nakuha niya lahat ito sa loob ng irang araw lang. Kaya si Ichigo ang unang target ni Berto dahil posibleng maging kapalit siya ng Soul King. Kenpachi Zaraki, Raw Combat Power Si Kenpachi ay kilala sa kanyang brutal na estilo ng pakikipaglaban. Hindi siya umasa sa sanpakto techniques o kido. Puro physical na lakas lang at instinct. Nang makuha ang pangalan ng kanyang sanpakto at buksan ng kanyang tunay na kapangyarihan, siya ay naging isa sa pinakamalakas na sinigami ng Soul Society. Ang laban niya kay Gremi ay isa sa mga pinaka-epic na eksena kung saan ipinakita niya na kaya niyang labanan kahit ang mga ilusyon. Uchibe Yosube Wisdom. Ichibe ay ang Soul's King Smoke at ang tagapagpanatili ng balanse ng tatlong mundo. Soul Society, Human World at Hueco Mundo. Ang kanyang foresight at wisdom ang dahilan kung bakit siya napili bilang isa sa mga special war potentials. Lagi niyang sinasaisip ang mas malaking larawan. At kahit sino pang pa kalaban, layo ni niyang mapanatili ang balanse ng mundo. Aizen Sosuke Riyatsu Si Aizen ang may pinakamalakas na Riatsu sa buong serye. Sa laban nila ni Ichigo, ipinakita niya sa mga Shinigami, ang lakas ng spiritual pressure ang pinakamalaga. Ang mas matas na Riyatsu ay kaya nitong baliwalain ang mga kakayahan ng kalaban. Kahit nang siya ay pumasok sa muken, lalo pang tumindi ang kanyang Riyatsu. Kaya't mas lalo niyang ipinakita na walang katulad ang kanyang lakas. Uro Harakisuke, Strategic Means si Uruhara ay isang henyo pagdating sa pagbuo ng mga plano. Kilala siya sa kanyang pagiging strategist at laging may backup plan para sa kahit anong sitwasyon. Mula sa Hugyoku hanggang sa kanyang mga tactical decisions sa Blood War Arc, palaging may plano si Kisuke at handa siya sa anumang mangyayari. Ito ang limang special war potential sa beach. Sino sa kanila ang pinakagusto niyong makita ng buong lakas nila? mag-comment lang kayo at pag-usapan natin hanggang sa susunod na video. Kung gusto niyo ang content na ito, huwag kalimutang mag-follow at kita-kits mga papi sa susunod.